Welcome back again to my channel. So for today's video, i-share ko sa inyo kung paano ako magluluto ng chocolate icing. Yes, sobrang yummy nito guys. And sobrang dali lang niyang gawin at sobrang affordable lang yung mga ingredients na kailangan. So unang-unang guys, kailangan natin ng cocoa powder. So I use JB Cocoa. And then we have here half cup ng white sugar, 1 cup milk, evap milk yung gamit ko, 1 teaspoon of vanilla extract, and 2 teaspoon of all-purpose flour. So, let's start guys. So, paghahaluin lang natin lahat ng ingredients. Unahin natin yung dry ingredients. Yung milk and ang ating vanilla, and then i-mix lang natin siya guys. I-mix lang natin muna siya bago natin siya isalang sa apoy. Sinalang ko na siya, and kailangan lang yung sobrang hinang-hina lang siya guys, yung apoy niya. Low fire lang kailangan dito. And then, continuous lang yung halo until mag-thick yung chocolate sauce. Sobrang dali lang nitong gawin and sobrang yummy niya guys. Trust me. So, ayan na guys. After mga 15 minutes, 10 to 15 minutes, ganito na yung magiging itsura niya. Nagtitik na siya. Yan yung gusto ko, yung medyo dark talaga siya. So, patayin na natin yung apoy. Then, medyo continuous pa rin yung halo. Then, nagtip-tip na talaga siya. So, ayan na guys. Transfer ko na yung ating chocolate icing. So, palalamigin lang natin siya, and then, pwede na natin siyang i-coat mamaya sa ating cake.